Hello, hello, mga ka-apple of my eyes! It's your mom, she Apple again. And for today's video, syempre, it's my day of time at gagala na naman po ako. At samahan ninyo ako mamasyal dito sa Pacific Place, dito sa Admiralty, Hong Kong. At syempre sa lahat ng mga nandito sa Hong Kong ay very popular na or alam na this itong place na to. So ito ay nasa sentro ng Hong Kong Island na ito ay isa ring department store. Yes, na napaka-elegant. You know, mga pangyayamanin ng mga nagpupunta dito mag-shopping kasi sobrang mahal ang kanilang mga paninda. Yes, pang milyonaryo yata ang mga pumupunta dito na namimili or nagsha-shopping. Makikita nyo naman sa mga display nila sa pagkagawa ng mall na to. Okay. Stay put lang kayo dyan at panoorin ninyo ang aking video hanggang matapos. Huwag kayong maiinip. Maraming salamat. Ayan, as usual, dahil nandito na kami, ay wala kaming ibang ginawa kundi magpaikot-ikot, mag-window shopping, mag-film ng buong paligid, kung ano-ano yung mga naandi dito sa mall na to, dito sa Pacific Place nga. At wala rin naman kaming pang shopping, wala rin kaming pang nood ng sine, dahil talagang napaka-mahal for us as a domestic helper. Pero kung merong maglilibre sa'yo, why not, di ba? At ito lang ang aking ma-share today. Okay, it's about Pacific Place. Maganda rin namang magtambay dito. Kahit umupo ka lang dyan sa tabi-tabi. Kasi malamig, di ba? Kesa naman maggala ka sa labas.
After naming magpaikot-ikot sa taas at naghanap ng washroom, ay pumunta naman kami dito para rumampas sandali. Para meron naman kaming remembrance, di ba? Which is 50th anniversary ng Smiley. Kaya naman nagpa-picture na rin kami dyan at nagpa-smile. So, sa mga bago po dyan na nanonood ngayon at hindi pa syempre nakapag-subscribe sa channel ni Ma'am She Apple, please kindly hit the subscribe button there and smash the bell icon para lagi kang updated every time na mag-a-upload ako ng mga bago kong vlogs like this, di ba? Kung gusto mong makita ang kagandahan ng Hong Kong or interested ka sa mga niluluto kong mga dish for myself or for my mga amo, watch ka lang ng video ko. At, syempre, mag-comment ka na rin para mas masaya, di ba? you like my video, please give me a huge thumbs up. Thank you so much. And then, pumunta naman tayo dito sa area na to na napakasosyal.
Yeah, napakasosyal kasi dito mo makikita yung mga mamahaling mga garments or mga accessories like that na hindi talaga natin ma-afford. Kaya ito lang yung nagustuhan ko dito talaga, mamasyal, mag-window shopping, ganun-ganun na lang. At eto talaga yung pinaka the best dito sa Hong Kong na magugustuhan mo, 'di ba? Bilang isang worker, as a domestic helper or worker, ay mayroon kang day off every Sunday. At kung hindi ka naman mag-day off, syempre babayaran yun ng amo sa'yo per day. Yun lang ang kagandahan dito, hindi katulad sa ibang country ay sa Arab country na which alam ko or na-research ko at based na rin sa story ng aking mga friends na nasa Arab country ay hindi sila nagdi-day off. At mas malaki yung sahod dito sa Hong Kong compare sa ibang Asian country. Okay? And before I end this video, I would like to take this opportunity to say thank you so much to all my teams, especially to Bicolana's Angels, to Ma'am Babes View, our founder, who gave me a slot to have a premiere this time. And also to my other team like Team BRR, Team Lalabs, and Team Dreamers. Thank you so much guys for watching. Until then, see you soon on my next vlog. I love you all. God bless you